Diba? May YouTube channel ng Bongga Taray. So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video ay medyo mahirapan tayong magsalita dahil kakalagay lang po ng ating braces. So, kung nabubulol man ako ngayon ay pagpasensyahan nyo na lang po guys. So, for today's video guys ay magda-diet tayo at gagawin natin yung diet ni Loisa Andalio, yung egg diet challenge. So, sinabi niya doon sa morning or breakfast niya, ang ginagawa niya or ang kinakain lang niya ay black coffee without sugar. And then yung lunch niya ay 1 hard-boiled egg. And dinner is also 1 hard-boiled egg. Sinabi din niya doon na pag sobrang gutom daw niya ay kumakain siya ng 2 hard-boiled eggs sa lunch and then 1 hard-boiled egg na lang sa dinner, and minsan hinahaluan pa niya ng vegetables. So, yun ang gagawin natin today for 3 days. So guys, disclaimer lang po ha, I'm not a dietitian, professional, a doctor, or a nutritionist. Gusto ko lang pong i-share sa inyo ang experience ko dito sa egg diet challenge. So, mas importante pa rin po ang health nyo, kaya please consult your doctor or physician bago nyo po gawin ang diet na to. So, start na tayo. Bago pala tayo mag-start, kailangan mo natin i-check ang ating timbang. So, let's go!
diet challenge natin at nakita na rin natin yung resulta. Ayun, mabigat pa rin naman ako. Pero alam nyo guys, I'm so happy sa naging resulta. Pinuin mo, in just 3 days, almost 3 kilos ang nabawas sa timbang ko. Paano pa kaya pag ginawa ko to ng 1 week? Eh di, I think sobrang gutom ko na lang. Grabe na uta ako sa itlog. At yung kape ko, without sugar, sobrang pait. Ang pait na nga ng buhay ko. Ang pait pa ng kape ko. Charot lang. Pero, nagawa natin, guys. Meron pa rin mga taba-taba dyan na nakatago. Siyempre, no, slowly, step by step, diba? Dadating din tayo, makukuha din natin yung ideal weight na gusto natin. Guys, sa diet na to, ang comment ko lang. So, sorry pala guys, kasi meron akong nagyawat na napakalaki dito sa aking pagmumuka. At gusto nyo lang sumili. Ayun na nga guys, ang comment ko dito sa egg diet challenge na to ay okay naman. Yung first and second day, okay naman talaga, hindi ako nagutom. As in, okay lang ako. Kaya lang, yung pang third day, ay naguday. Sobrang pagkain na yung nasa utak ko. Tapos kapitbahay, luto pa ng luto ng mga pagkain. Napakasarap amuyin. Napakasarap nung mga amoy. Adobo, sinigang, gosh, paano naman ako? Paano naman yung nararamdaman ko? Nagugutom din ako. Joke lang. So, naisip ko nga na, tama na Ivy, tigil mo na yan. Mahal ka naman niya kahit mataba. Joke lang. Gusto ko na nga sana ako. Kaso, naisip ko, sayang naman, last day na, and sayang din yung 2 araw na puro itlog ang kinain ko. Kaya tinuloy ko na lang to at dinaan ko na lang sa tubig. Sayang diba, last day na lang, susuko pa ba? So guys, napatunayan ko na kung talaga decidido kayo sa isang bagay na gusto nyong gawin, eh magagawa nyo to at makukuha mo rin ito. Basta may tiyaga lang. Nakalimutan kong patay. So ayun lang guys, sana nagustuhan nyo itong videos natin and abangan nyo pa yung mga susunod na diet challenge natin. And kung may gusto kayong diet na gusto nyo na gawin ko, i-comment nyo lang po sa baba. And guys, please don't forget to like my video, subscribe my channel, and click the tiny bell below para sure na updated ka sa mga bago nating video. So again, this is Ivy. Thank you for watching. God bless and I heart you. Bye!